Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito Suzuki Celerio. Ito guys, ayaw umandar sa park at saka sa neutral. Itong customer natin. Pre, anong naramdaman mo dyan? Wala. Ang hirap pa i-start ko yung wala talagang kahit kahit pag-click wala sa park at sa neutral. Kaya dinala ko na kayo sa pala din dito. Sige guys, i-actual troubleshooting natin. Pre, pakibukas mo ngayon. Pre, kali ka muna. Pre. Maandar siya. Wala na lang yan. Sige, tingnan natin. So guys, testing natin. Yan, on natin susi. Yan, ito nakalagay siya sa park. Dapat aandar siya sa park. Yan guys, ayaw umandar. Yan, lipat natin ngayon sa neutral. Ang start kasi guys sa neutral at saka sa park dapat aandar siya. Sa drive dapat hindi siya aandar. Yan guys, ayaw umi-start kahit sa neutral. So ito guys, i-actual natin ang troubleshoot. Titingnan natin yung pinaka relay kasi yung ganitong Suzuki Celerio, may relay yan. Ang pinaka start niya na konektado dito sa park at saka sa neutral. Ngayon tatawid siya ng relay bago siya pupunta sa starter. Yan guys, i-actual natin kung anong kulang sa relay. Sige rin. Ilang araw mo nang na-obserbahan niya? Yung diesel nakapat ng siguro mag-iisang buwan. Oo, bakit naging ganun na siya? Naging gano'n na, di na talaga nakapalitan. Wala siyang sintomas na nangyari. Minsan wala, minsan meron. Basta biglang lang. First time yan. Ito guys. Ito yung start niya, yan, start. Yan, ibig sabihin may relay siya, start. Tapos ito yung pinaka-fuse ng start, yan, 30 amperes. Yan guys, titingnan natin. Ito yung una, ito pag lamp. Ito yung pinaka-relay niya. Ito pre, may pinasok ng langgam. Kaya nga sir langgam na lang yan. Pinasok ng langgam yan. Ito pre, walang cut to i-actual natin yan. Hindi nga maganda yung iba kasi nagka-cut na may mga cut no? Walang video Ito walang cut yan, diretso yan. Medyo mahirap lang tanggalin Yan guys, ilalagay natin ito sa negative. Pre-start mo nga ron. Tingnan natin kung magkakaroon ng supply. Okay. Yan. Ito guys, meron. Okay, start. Yan. Ibig sabihin, buo yung inhibitor switch niya. Buo. Yan. Tinarman natin ngayon yung pinaka-ground niya kung may negative siya. Yan, may negative. Ito, nasa positive yan, may negative siya. Ngayon guys, i-rerekta natin kung magka-crank siya. Pag nag-crank yan guys, ang problema niya, relay lang. Buo lahat ng linya. Siyempre, paki-off mo susi. Yan. Nag-crank siya. Paki-on mo susi.
Yan, dapat umistart yan. Ayan. Okay na. Ngayon, papalit tayo ng relay. Ako wala ako relay. Ito, pre, original. Yan, parehas na parehas. Nasa yung luma niya. Ayan. Ito yung luma niya. Yan. Ito yung ipapalit natin bago. Surplus din to. Yan. Testing natin kung buo yung relay. Minsan kasi sa surplus may sira din eh. Sige pre, pakipatay mo nga. Dahil start mo. Sige, start. Sige. Yan, okay na. Sige, patay uli. Start. So yan guys, mission accomplished tayo sa sasakyan ni pare. Ayan. Tingnan natin ngayon to. Buksan natin. Minsan kasi may langgam yan eh. Baka naglalagay ka ng ano dyan, yung binalot. Ayan o. Diba? Actual yan. Pulbos na naman. Ito guys, oh. Oh, yan oh. Yan oh. Laging Ano yan yung, ganyan alam mo yung yun, aircon, no? yung ginawa natin dati, di ba may problema rin, mga ganyan din naging. Ito ano yan eh, mga ano ng langgam yan, tapos isa na rin yung moist. Yan, moist din yan, nag-iipon. Oh, so yan guys. Okay na. Solve na yung problema ni pare. Thank you kay Sir Paladin. Shout out ka pre. Shoutout po sa mga kaibigan ko sa San Pedro Laguna. Oh. Oh guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Shoutout nga pala sa misis ko, pati sa mga fur baby ko, si Chester at saka si Chesta. Huwag kayo magkakagatan lagi ha. Magkakagatan lang sa tama namin. Basta pagka may troubleshooting, galing nyo lang po dito sa Kanlalay. Hanapin nyo lang yung GN Paladin. So guys, maraming salamat.